Hoy, ikaw kapag ganitong maulan, huwag kang kampante na ikaw lang ang kausap ng jowa mo. Hindi, kapag ganitong malamig, marami talagang tukso, 'di ba? Hindi naman sa pinag-o-overthink kita, pero yung jowa mo, baka may kausap habang tulog ka. Anyway, mahal. 안녕하세요, 김치노입니다. Andito na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino, oo. Pero grabe no, mahal, kapag ganitong maulan, may bagyo, talaga nga namang mixed emotions, oo. Diba? Minsan relaxing, pero minsan parang nakakapraning. Diba? Na parang mapapaisip ka na, sure ka ba na ang jowa mo ay kapag nag-good night na sa'yo, matutulog na nga ba? Na kapag nag-good night sa'yo ay talaga nga namang humihilik at nananaginip na, o merong side hustle? Merong ibang kausap, merong ibang lalaki, merong ibang babae na hindi naman siya poste ng kuryente pero baka may kabit. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay niloloko na. Oh, naku po, niloloko na. Wala pang senyales pero para bang confirmed na ni Kim Chino. Pero anyway, una, ito na, mahal, makinig ka. Una, baka nagloloko na yan kapag biglang nagbago ang ugali. Ito na yung mahal no, na kung dati ang lambing-lambing, ma-effort, 'di ba? Dati kapag umuulan, may oras 'yan sa'yo. At dati kapag umuulan, mag-e-effort yang bumili ng pampainit. Bibilang kanya ng hot coffee, hot chocolate, o di kaya lugaw. Diba? Bibigyan kanya ng lugaw niya. Yung lugaw na nabibili kasi galing sa kanya, talaga nga namang bibigay niya sa'yo yung maputi-puti, malagkit, at talaga nga namang mainit-init. Oy, totoo yun Tapos bubusugin ka, ikaw naman, ang reward mo para sa kanya ay cuddle. Diba? Ngayon, parang nag-iba na ang bilis ng antukin, ang aga na nag-good night, kesyo umuulan, malamig. Mahal, baby, gusto ko nang matulog kasi ang lamig-lamig. Pero dati, kapag malamig, nagka-come over yan. Diba? Parang minsan na rin kapag nag-uusap kayo sa Messenger or sa kung ano mga platform yan, ikaw na lang yung nagtataguyod. Ikaw na lang nag-o-open up ng topic, tapos siya parang wala nang sigla, wala nang gana, at minsan irritable pa, no? Na parang maliit na bagay ay pinapalaki na para bang naghahanap na lang ng oportunidad para kayo'y mag-away at magkahiwalay. Diba? Kapag nag-away kayo, ay nako mahal, iiwan ka na niyan. Anyway, binabagyo or bumabagyo na nga, nagbibigay ka pa ng anxiety, Kim Chino. Uy, hindi concern lang ako para hanggang meron ka pang time, pwede ka na mag-move on kahit kayo pa at hindi mo pa nako-confirm na nag-cheat siya. Anyway, mahal, sa aking pagbabalik, ang pangalawang senyales naman na siya'y nagloloko na. Alamin natin kung talaga nga namang ikaw pa ba o may iba na. Kaya naman mahal, wag mong ililipat ang radyo kasi hanggang 9 PM pa tayo dito kahit maulan. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.